Pwede na siya. Ano yan? Syunga. Kudo. Kudo iyan. Hello guys! Welcome back to my channel and nandito ko ngayon sa Muladbucad White Sand Beach. Okay guys, excited na ba kayo? Yes, excited na. Yes, we are. Yeah! Yes, we are guys. Maliligo kami sa white sand. Sa mga thunders dyan. Hi, Bench! Arso. Wow! Hi! Ayan, malapit. Ito na lang, konti na lang. Makakapunta na. May entrance fee tayo. Well, yun na. Nasaan yung sabaw? Ayan, may ganda. Ano masasabi niyo? Kukuha ba tayo cottage shop beach sa Hulugan? Hello guys! So nandito kami sa isa na naman tourist spot ng Manito, Albay. The Muladbucad Beach. White Sand Beach. White Sand Beach. From here, matatanaw nyo ang mga tanawin. Hello guys! Ganda ng lugar. White sand. Yan. So meron akong friend na pumunta kami ng beach. Pumunta siya ng beach para maligo sa gripo. Okay, mas best niya. Feeling niya ano to? Resort. Feeling niya cool yung ano na dapat maligo ka muna sa gripo. Kailangan mag-shower ka muna bago bumabad ka ng dagat. Bago maligo na sa dagat, sabi daw, maligo muna sa fresh water para ma-ice mo kasi. Lubag no! Ganda ng lugar. Dala ako dito para maligo dito. Well, tayo nakabasa na ako. Wow! Yan. Hindi kami marunong hindi kami marunong lumangoy kaya dito lang kami sa tabi guys. Oh my god, ang ganda! Dito tayo. Oh my god! Mag-video ito. Okay okay be, paano makarating dito sa Muladbucad? Sabi ko na yun. Kung taga Legazpi kayo, from Legazpi to Manito, Manito to Hulugan. Mura lang naman pamasahe. Magkano? It's almost 100 pesos.
And yes guys, alam niyo ba na ang Muladbucad White Sand Beach ay dineclare na Starfish Sanctuary ng Albay. Bakit siya naging Starfish Sanctuary ba? Kasi maraming starfish at pwede mo din siya matawag na mini Boracay. Mini Boracay! Oh my God! Seriously? Yes. Bakit? Kasi puti yung sands niya. Yeah. Okay, kaya ba natin makakuli ng starfish ngayon? Sige, hahanap tayo ng starfish. Okay, so nakahanap kami ng... Hindi siya starfish. Shalala. Shalalala. Tara! At maghahanap na tayo ng starfish. Ayan, starfish. Starfish ka. Andito si Jezebel. Jezebel! Jezebel! Hahanapin ko si Jezebel! Jezebel! Asan dito? Ako si Ursula, hindi si Jezebel. Nasaan si Jezebel? Hanapin ko na. Best starfish ang hinahanap natin. Ganda ng place. Starfish Sanctuary. Sana makahanap kami ng starfish. Hi guys! Kung gusto mo talaga dito, punta ka lang. Huwag niyong kalimutan na magdala ng goggles. Yung goggles dito. Anong goggles mo? Yung sa mata. Bakit tayo walang goggles, be? Nakalimutan. It's Before you recommend may goggles pa tayo. Pero siguro, meron natang mahihiraman doon. Okay, hiram ba tayo, be? Hirap na naman. Hiram guys. May financer tayo, diba? Si Hannah. Yes, thank you so much to Miss Hannah Cruz for making this vlog possible. Thank you for sponsoring. Hanap tayo ng starfish. Ano ba? Ay, wait. Hanap ka ng starfish? Hirap ko dyan. Nakulong na. May seagrass, may seahorse. So, kapag may seagrass, may horse. By the way, ang seagrass pala kinakain ng turtle. So, baka marami. Oh, very informative. Okay, so bago yung turtle, be, starfish muna. Kasi Hanap tayo. Asan ang starfish? punta tayo guys sa medyo malalim. Since, yun nga, naghahanap tayo ng starfish. Ayan. Saan? Meron tayo doon. Kung gusto niyo, meron pa picture doon. Ang ganda na. Magmumukha tayong sexy. Starfish. Wala kayo mahanap na starfish. May jellyfish ako nakita. Meron kami jellyfish na nakita. Nasaan yung jellyfish? Angatan mo. Kuya no. Jellyfish. Yes. Makikita nyo. Dito as Madaming dikya. Madaming dikya pero hindi siya makata. Be starfish, be. Nasaan yung starfish? So we're back again guys in our vlog. Yeah, sobrang ganda ng place. Kamagindi nga nyo. Feeling ko dahil ako alang ka wala kasi 5'1 lang ako. si ano? Go. Go. Go, be. Hindi ko na. Ayan, may kapal niya. Dali. Alam mo lang Dali, may ako sa babae. Dali, ikaw magpapunting kami dito. Ikaw lalaki, ha? Ipo ko sila. Wow!
Kinari. Video. Ako na yun, ako na. Wala lang. In fairness, nag-fit ako. Ako naman siya. Pa! Alright! So, hanggang ngayon di pa kami nakakahanap guys ng starfish. Wala pa ring starfish. Wala pang starfish. Any idea about Muladbucad? Nah. Wala po. It's my first time here. Yeah. Actually, ako hindi ko first time dito, pero yun. Ang place is paganda ng paganda habang tumatagal. Anyways, sulit yung pagpunta. 30 pesos yung entrance. Sobrang mura, guys. Yun, hirap na yung friend ko sa paghanap ng starfish. Starfish sanctuary ba talaga to? Starfish guys. Be, may starfish na? Wala pa yung starfish guys. Ayaw talaga nilang pakita ngayon. So, yun, wala tayong magagawa kung ayaw nilang pakita. Maybe next time. Okay, shout out to JM Lana. Thank you so much for supporting us. Shout out din kay James Rojo. Thank you for supporting. Hi! Shout out for kay JP Castanito. PJ. PJ pala. Sorry! Hello, Sir PJ Castaneto. Yes! Hello to Davila and Morales family. Okay guys, just leave your comment down below so you'll be shouted out in our next video. Bye! And don't forget to like and share the videos and subscribe. Bye! Thank you so much to Miss Hannah Cruz for making this vlog possible.